papa niya nagtayo-tayo. Siya yung sinundan ko. Oo. Baka sa John's Garden. At dito mo na yung mga kambing eh. Bakit na ganyan-ganyan? Hindi, yun sa'yo. Tsaka kay Aboy. Sa inyo na boy. Nay? Wala. Kay Aboy. Nasa 900 yan. Nasa na yun. Sana sinukat na niya. Ah, natanggal na pala dyan. Ito tama oh, natanggal na dyan. Oh, magtatanim na lang ako dyan. Ito. Yan. This is my, ito yung lupa ng mama ko. And, yan, plano na ako magtanim ng mga iba't ibang halaman dyan. Wala ka na pala papakuran eh. Leto na eh. Dadagdagan na lang. Hi, Japay Cabaluna, Imelda. Ayan po. Tataniman ko na lang sa paligid ng ano. Ayan, tita. Marami. Mangga, bunga. Ay, ala oh, kalabaw. Ayun oh. Kalabaw, umakyat. Ang lalaki. Ang sarap. Uy, lami ka ayoy. Ayun. Ay, Di ba tapos? Ah, si Banungkit. Di ba tapos mamunga to eh. Marami pa yan. Ayun oh. Marami Banungkit, Jessie. Hindi man ako nangunguha dyan. Kalabaw. Yung ngayon masarap eh. kailangan pagkatungkit mo muna. Hindi, masarap. Mahilig sa'yo. Kaya mo muna dalawang araw. Ayan tita, yan likod niya lahat yan tataniman. Gusto ko yung ano. Sama ka. Yan yung binakuran, yan yung ano. Nandun ka ba na ibig ni mama? Oo. Oh, naalala mo yung puno na nandun sa gilid niya, yung matataas. Oh, Yun ang gusto ko. mahogani. Hindi. Cemetery niya ba? Yung parang pine tree na ang dahon pababa. Eh, kailangan tanggalin yung mga... Hindi naman, wag naman lahat. Ito at least yun dyan lang. Kahit ito na lang pala. Oo. Kahit ito na lang lalagay ang halog lang. Kasi parang ayoko na nga, ito na lang. Yung straight natin. Diretso na yung Kahit pabakot ito lang. nyo. Mayroon na nga lang eh. Pa-L total, meron na dito. Tapos, maganda to guys, cyclone kasi dito ang hangin eh. Nakakatagos yung hangin. Yun din yung isa sa dera ko kaya parang ayoko ng ano. Bakod kasi parang ang liit, nakabox ka ba? Ano, dapat Cyclone. kalahati ito cycle sa taas. Maliit na, ano Kahit ka na, na. limang mga hollow blocks tatlo, lang. apat. Yung mga blocks lang. Ando may swimming pool na pala kami dito. Dito malamig kasi may mga puno. So dito kami pwede magtanim. Kasi nagtanim yung mga nagtanim ang tito ko na kung ano-ano dito. May mga aso. Hindi, okay lang niya at least na-exercise siya. Pero yung basta-basta kung ano-ano, wag. Okay lang din naman yan. Thank you, Mama Jerry. So ito, paluluwagan pa. Siguro mga 2 pang ganyan para swimming pool, oh, di ba? Medyo malaki-laki. Ha? Oo, ba't sinunog pala yun? Sinunog? Sukal dito nung nakaraan. Oo nga, nakita ko rin. Patataniman ko po ng mga puno. Watching from Alamada North, Cotabato. Hey Mama Je. Ha? Oy, kasi di ba yun yung mga may ahas lagi? Ayun no? Dulo-dulo yung at least andyan lang. Kaya papasukan. Tsaka dun yun, dun.
Sino linis dito? Eh di nakatira rito. Di ba? Sabi, Sinigwilas ka na. Ito oh. Siniguelas. Sino siya dami niya? Ha? Ano sa ito? Mura yung ganito eh, no? Hindi manipis yan. That is my cousin, Jessie. May mahal. Kaya nga, siniguelas na. Sinigwilas ka na. Dito kasi malamig, gawa ng kawayan. Ha? Tama kalamansi. Hello sa inyong lahat. I-record ko lang kayo. So, meron din dito sagi. Dalawa. Kaya lang kasi hiwa-hiwalay. Di ba? Parang unorganized siya. Ate Judy Ganda, hello. Ito, ano, ugnay ito. Ugnay ito. Ah. Ay, hindi, Guyabano rin. Guyabano. O, dapat sila dyan namang magkakahiliran. Oo, hindi. Kaya lang pupunta na siya dyan. Dapat pandalito. Diba? Inuso. Eh, yan, ganito yung sinasabi ko, tita. Pag tinaniman, ganyan siya. May bakod. Okra. Talong. Talong. Paano magiging drainage pala namin dito, tita? Drainage na. Tapos, dito. Taniman mo yung every 3 months service sa extra income ko sayang mo lupa mo lang tanim na income. Sige, Ate Kati, Japan. Padala mo ako ng pantanim. Dali, halika magsosyo tayo. Ha? Oh, doon kay tita. CR ka? Pero mo ko na ano. Nakapasya. Sarunod si Mama Jerry. Hi. Hello. Wow! Hi. Hello. May pa-shake. Diyan ko ilalagay yung ano, yung gusto kong puno. Kagaya doon kay Mama. Okay. Hanggang dyan sa may, eto to, yung may ano na yan. Ganda yung ano. Umuwi na din. Ay, din. Sa inyo, kaya pa rin. Ha? Hanggang doon, dyan sa may. Sa Yan. magawa yan. Oo. Doon mo lagay yung ano. Doon mo lagay yung sa gitna. Wala rin tatlong puno. Ah, yung ano. Kahit ganun muna. Ganda doon para O kaya, lumaki na siya. Malamig. doon niya. Oh. Para Tsaka yung kulay kasi nun ang ganda. Pula, pulang-pula. That's Tita Mirna, yung lagi po nagko-comment. Ang pogi daw. Pag sure ba? Ito yung ano, padaan-daan sa vlog niya. ano. Oo, padaan-daan. Alam niya na pag-vlog. Naka-brief. Tuwalya. Hindi. Nakalimot ako, nagla-live. Maligo ako. Ganyan, gusto ko pa magganyan ng puno kasi ang lamig. At sarap, masarap to mambay, di ba? Lagyan mo Ang ng lamig. isa sa upuan. Doon kasi sa kanila, tita. Nakapunta ako sa lugar, sa Davao. Ang lamig din doon sa kanila kasi daming puno. Ito nila mo talagang upuan, no? Maraming kawayan. Maraming Mm-mm. ano. Kaya kaya nagkaganyan, oh, kasi Yung ano, yung si rambutan, no? Ay, Dorian Oo. sa Davao. Kasi yung kasama ko sa trabaho, sa Mindanao. Joan Cabrera, dito to sa amin. Ito yung lupa ni Mama. Gwapo ba, Kati?
Ito may mga tinanim dito si Tito. So, mga puno. Yan. Dito tinanim yung bahay. Ay, tinayo. So, plano ko dyan talaga din. Halos gusto ko yung kagaya lang din hawig ng kay Brenda na bahay. Simple lang. Ito yung aming puno ng mangga. Ayan o, ang dami. Hala. Yan yung ano po, manggang kalabaw. Yung malutong, yung maasim. Sarap. Tapos isasawsawin na mousse. Opo. Actually, itong lupa na to, kay mama tsaka sa kapatid ko na lalaki kay Aboy, tsaka kay mama 600 kay mama, 300 kay Aboy sa kapatid ko. So technically wala akong lupa dito. Shout out from New York, Kamoraid Allen. Next time isasama ko na kayo dito. At si Tita Mir na ang magiging taga-tanim ko kasi siya ang may isang golden green hand. Ang gaganda kasi ng mga tanim niya doon sa kabilang bahay, sa lupa nila. So sa kanila ako magpapatulong. Ito mga alagang kambing sa tito ko sa kuya ni mama. So for the meantime, habang di pa ako nakakalipat, ito muna nag-ano dito. Ayan, tinayuan niya rin ng mga bakod-bakod dito. Tsaka meron din siyang ano, opo, Mama Jerry. Kasama ko siya rito 2 weeks. Yun yung huling gala namin. Yung pumunta kami rito, tapos dumalo kami kay Papa. Ito yung huling silay niya sa lupa niya. Ba't di mo dalhin dito yung... Dapat dito na lang nag-park para hindi mainit. Dali mo dito. Oo. Dapat hindi yan hinarangan. Dumami pala yung instruktora dito ah. Oo nga ate Judy ganda. Chi obligasyon. So ito, ang bala ko dito, ikutan ko siya ng ano. Ay, hindi yung bato ba? Yung parang sa park. Di ba? Para pwedeng maging upuan. Ah, lagyan mo na. Oo pala, poso. Makikiposo muna ako sa'yo eh. Kaya, lagyan mo ng piso dito. Tabaming. No? Na. Hindi, palabasin yung tubig. Paandarin nyo. Hindi. Hayaan nyo munang ano. Gapo ko ang pinandidilig nun, hindi Buwangin pa yan. Eh, siyempre, kunti lang nagagamit. Eh, kailangan kunti Sabot ng nyo. ano, No daw. kaya mga 15. Mag-down ako sa'yo. Lahat na yun. Mag-down muna ako Kaya sa'yo. ano, kontraktor? Tapos na kaya ang trabaho niya? Mag-down muna ako sa'yo ng 10. Kontraktor. Ha? Yung pumasok. Andyan na sila. Tingnan mo maigi sa ilalagay dahil mali nga yung pinaglagyan. Hindi, gusto ko talaga likod. Likod na masali. Doon talaga. Gusto ko malapit sa puno. Ay, talaga ba? Paano ba na drainage ko? Yan yung problema dito. Ay, Lakay mo yung septic tank. Dalawang ano eh, magdalawa kang safety tank eh. Yung ano, sa Pag ito kaya akong bahay, another septic tank. ay, gano'n. Saka di mo pupunuin. Isang pinakalat. Tignan mo kaya rin doon sa likod. Sa pinakalat na likod. Doon sa likod sa amin lahat. Kinuha namin lahat ng kapitbahay doon. Isang tubo palabas. Saan dadaan? Sa gitna sa kanila. Sa gitna sa Pati yung lupa nila. pila Sinayda nandun din. O. Kaya pag nandun umuwi sila, o doon pa rin yung ano. Ano Pa. lahat? Eh, paano kung pinahaya mo na isa yung saan dadaan ng Yan ang kanila? sinasabi ko sa kuya mo. Ba't Nasa gitna. Nasa gitna ng lupa Ayaw nila. makinig eh. Sabi ko, ano, ba't di mo dapat doon sa gilid mo ganun? Oo, ba't sa Eh gitna? bakit dito sa gitna? O kagaya ngayon, nandyan sila, o di ba sang basa? Eh, makapatid nga eh. So yun. Buti ako nandito ako sa dulo, nasa Sumat na. last part kami. Actually, gusto ko siya isang ano lang, isang floor, pero mataas. Mataas ceiling kasi tapos, Nakalagit na itatas flooring. oo nga, i-ano ko siya ng 4 na Parang may kwarto o 3. over ka. Para isang ganun lang. Pintura ko na, kanina pa ako sa bahay. Tita, ganyan talaga mata niyan. Malamlam. Ay,
Init. Tantalizing ice. Tantalizing. Tinan mo, sa sobrang tantalizing, wala man lang nabighani pa. Oh, hindi naman siya tumigil. Ayaw niya. Ayaw niya. Kulang ano? Sige, Jessie, dito na lang tayo. Si Negra, ikaw, ako. Si Jungjung gusto ko isama, kaya lang, hindi ko maunawaan kung anong trip niya eh. Patrip pa niya lahat dito. Ano ba ako ng surat yun? Ano ka lang magbigay? Kami mga magpipinsan ng single. Yan, single din yan. Pamain na, pamain. Ayaw maliit dito rin. No, Jessie, doon na lang, no? No? Hi, Christina Berlal, Arthur. Papa Arthur. Ang drainage nila, magawa ka ng sarili. Doon lahat ang dam. Eh, paano yun? Wala yun. Hindi mapupuno yun. Drainage na yun. Basta wag mo na simento yun yan. Kasi natutuyo din. Na ma-absorb. Tubig. Mababa sa kapit. Tubig. Buhos na lang doon. Magaling. Hindi, pero Kami nga, hindi namin pinapalampas na sa yung mais eh.